Good morning mga kapatid. Ito na po ang ating verse of the day. January 14, 2021. Natatagpuan po sa Psalm chapter 32, verse 5. Ito po English. Tatagalogin po natin. Ito po siya. Iksi lamang sinabi po dito na aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo at ang aking kasamaan ay hindi ko kinukubli. Aking sinabi, aking ipahahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. So, no? Dito po is life forgiven. So, marunong po tayong magpatawad lahat ng kasalanan nagkasala sa atin, yung naglabag, no? Nilabag yung mga utos, yung mga nilalabag natin na kautusan ng Panginoon, may po tayo ng kapatawaran at ibibless naman po tayo sa Panginoon, lalo na tayo ay nagpapatawad yung mga taong nagkasala sa atin kahit hindi po tayo kahit hindi sila humihingi sa atin ng kapatawaran o hindi man tayo naalala, ang Panginoon Hesus na po ang bahala sa kanila. Tayo po i-bless sa Panginoon dahil natuto po tayong magpatawad. Alam kong hindi po mabilis, hindi po madali ang magpapatawad, lalo na yung kasalanan ng ating kapwa na yung sinasabi hanggat buto, yung lumagpas hanggang buto, yun po yung mga kasalanan na ginagawa sa atin. Napakasakit po, lalo na yung mga kasalanan na paratang na hindi natin ginawa, yun ang pinakasakit. Pero tanggapin po natin ng taos puso na patawarin sila. Kahit anumang yung mga pangyayari na sa kapaligiran na kasamaan laban sa atin, patawarin natin dahil ang Panginoong Hesus lamang ang magbibigay ng parusa sa kanila at tayo po ay mabibless sa Panginoong Hesus. At huwag po nating hayaan na magagalit tayo, madadala tayo sa ating galit na sila po ay nagkasala sa atin. Dahil wala pong magandang pangyayari sa atin kung tayo ay nakikimkim ng mga pananakit o galit. So, huwag po natin itago sa ating sa ating puso. Maging malinaw po ang ating puso at kaisipan at handang magpatawad sa anumang paparating o dumaan na mga nakagawa sa atin ng kasalanan. At ganun din po tayo, humihingi po tayo ng kapatawaran sa ating kapwa. Kung sino man yung mga tao na ating nagawa ng kasalanan, patawarin na magsabi na tayo na patawad, kahit man lang sinasabi mo sa isip mo hindi mo kasalanan, pero nangyari na yon, is matuto po tayo tumanggap ng kamalian dahil wala pong perfecto sa atin dito. So no, ang pagpatawad po ay mabibless po tayo at meron po yung kabayaran ang Panginoong Hesus ang magbibigay sa atin. So maraming salamat sa pagkikinig sa inyo lahat. Alam ko makakabuti po sa atin ito. So basta-basahin nyo lang po yung Psalm chapter 32 verse 5 dahil makikita nyo ito yung buo. Kahit yung 1 to basahin nyo kahit umpisa ng 32 dahil dito po ang sinasabing life forgiven. Napakaganda po ng salita dito sa
sa Biblia na sinasabi. Basahin niyo po at makikita niyo yung mga magagandang mga salita. At ito po ay makagaan sa puso. So maraming salamat. Let us pray. Lord God, salamat po sa umagang ito na kami po ay nagtipon-tipon, nagkikinig at nagbabasa sa iyo, Panginoon. I-bless mo ang mga tao, Panginoon, na nakikinig sa iyong salita. Lord God, patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan, lalo na doon sa mga ginawa namin ng kasalanan. Patawarin nila po kami, Panginoon Jesus. Lord God, ikaw na po bahala sa kanila. I-bless niyo po sila, Panginoon, at kami pong nagpapatawad, ikaw na po bahala sa amin, Panginoon. I-bless niyo po bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming maraming salamat, Lord. Hingin po namin na patuloy ang aming buhay, Panginoon. Pahiram mo po ng mahabang panahon, Lord. Ito po ang aming kailangan, Panginoong Jesus. At yung lalo na po ngayong magwawanyo na po ang karamdaman sa mundo, Panginoon. Pagalingin nyo na po, ipadala nyo na po ang gamot, Panginoon, para po maging magaling na ang mundong may sakit, Panginoon. At alam po namin na walang imposible sa iyo. At kami po hindi nyo po papayaan. Alam namin, Panginoon, na kami po iyong ginigising lamang. Kaya po, pinahinutulutan mo ang sakit na dumadapo sa mundo, Panginoon. Hingin po namin na ibigay nyo na po, Panginoon Jesus. Maraming maraming salamat. Ito po ang aming kailangan at pasasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you.